So, ano siya. Ang uban dito super farm, oh. My goodness, ko rin yung lahat. Oh, shout out rin sa mga Super Miko Payan, welcome back to my YouTube channel. And for today's vlog is na kami dito sa Bendoy Shark with the people, with the groups. Og nag-selfie sila. Og ang mga cameraman, super bandar dire oh. Wow, look, si mga cameraman na siya. Og ang mga grupo na ko dare. Hoy, wait, boss akong vlog. Say hi. So nga, nagsimpi sa lahat. Yan oh. Last. Oh, last. Muna siya super pam, Bendoy Fish. Badol eko na dong. Nangita pa slag mayong kuan, mayong angle. Dalawa ng kamera oh. Kamera no, sige po. So, mudo all ta super pam. Muna siya ang jalan. So, darang grupo super fam oh. Excuse me. Say hi to my vlog. Everyone, say hi to my vlog. Shout out. Shout out sa mga tawa, sa mga grupos. Among di polish. Oh, nag-selfie are, super pa mo, mga grupo rin ito na mga grupo. Kapag pa ang selfie, alright, so say to my vlog, everyone, say to my vlog. Okay, grupo na sila. Okay, baka sa So, kaning super fam, dapat pag-grupo ari oh. Naabot na siya selfie, dito ako na sila pang selfie. Si hi. Shout out sa mo sa talan. Super fam, wala siya kabago sa shout out, hindi ko lang shout out. Shout out. Sa Lalo na yung posing ni Matit, oh my goodness. Oh, sige, dili ko naman ko sa camera yung hitsura. Oh. So, nanapod ko Ariline Super Pam, no? Say hi to my vlog, mga grupo! Say hi to my vlog, hey! We are here in a Bendoy Shark. Saan ko na yung kalaki ng inyong kanjuday? Muna siya, Super Pam. Muna siya ang likod Super Pam at sa Bendoy Shark. Bendoy Shark, yun, ang Sibotra dito Super Pam. Then sila selfie rahay to the max, agad sila. Selfie to the max with the people. Yung apil ko dire, oh. Apil ko sa ilang picture Super Fam and hello. Namoy mga shout out sa ex ni Naros. Shout out mini Alden nga dili gyud magpak sa camera mas sa koy malanay mo na dili magpa-picture. Ang kapira naman yan. Shout out Ramisa. Si Pira kayo siya. Thank you. Anda pa rin nga ligad. Pero boom, to ara. So, kani super pam dapat jud diri oh. Oh na. Pila po ko. Okay. Kids lang taw diri kids. Oh, say super pam og Pakers, shout out Pakers. Julipi. Julipi with the Julibi. Oh. So, mo na siya super fam ang Bendoy Fish. Yes. Ano siya dako kay siya nga is Yes, super fam. Yes, super fam. Welcome to the vlog of Super Migubay. si Super Megawatt. Please follow, subscribe, hit notification bell para updated ka mo sa upcoming vlogs. So Pakers, unsa lang yung imong na istorya bahan ang isla? It's so beautiful. Dako gid siya. Ikaw sa imong sultan ng isla, dako siya gamay. Sobrang siya kadako. Kani siya kasang siya. Asang. Kani tawon eh. Tawon. So, ano siya. Ang uban dito super farm oh. My goodness, ko rin yung lahat. Oh, shout out rin sa mga nangage. Say hi to my vlog.
Mura to siya Super Fam. Please subscribe, hit the notification bell, update sa akong vlog. Super, Migo Bay. Bye-bye!